The marketplace is empty, no more traffics in the streets. All the bitter stools are silent, no more time to harvest wheat. Busy housewives cease their labors, in the courtroom no debate. Work on earth is all suspended as their king comes through the gates. The king is coming, the king is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The king is coming, the king is coming. Praise God, he is coming for me.
Praise God. What a beautiful song. Someone is praying for you. Sa lahat ng ating mga minamahal sa buhay, sa lahat ng naka-online ngayon, sa ayaw natin sa gusto, may mga tao na nanalangin para sa ating kaligtasan. We praise God for this privilege, knowing that there are some people praying for us. Salamat kay Brother Wesley Baggett. What a privilege na ang kanyang violin ay directly connected sa movement ng Story of Redemption. Kasi 1700 pa yung kanyang violin. Venetian violin. Imagine kanyan, 1700 pa. Kasi sa 1700, alam natin yon kung ano ang mga kaganapan na nakaukit sa kasaysayan na isinulat sa aklat na buhay. Amen? So we praise God kay Hermes Delport sa Canada, Albert Martin, kay Bots Manyo dyan sa Davao, kay Edelbert de las Alas, sa mga Ziscon family, kay Jenna Bayani, kay Pastor Zamis Cosaura, kay Pastor Onisi Lisay. Marami tayong mga pastor ngayon. Kay Pastor Jimmy Samandal, ang chaplain ng Davao Sanitarium and Hospital. Isa sa pinakatanyag na ministro ng Davao, si Pastor Jimmy. Si Elias Baladhay ng kapatid natin ito, dyan sa Makati City. Kay Gilbert Ferrer, Alpha More Davalos. Kay Ate Evelyn Andaya sa New York. Kay Joy Turaldi, kay Edgar Salvani, kay Konsihal Leto Giducos dito sa Imos. Kay Sir Tito Dionisio, long time no hear Sir Tito Dionisio, ang ating masugid na taga-subaybay dyan sa Taguig. Kay Arman Baldapan, ang ating kaibigan, Edwin Ankiliano, kay Evangeline Daclan, kay Sister Lala dyan sa Saudi Arabia, kay Sister Raisa, Jemlyn. Purihin natin ang Panginoon. Kay Jovito Kapkaban, kay Ronilyn Velasco, Leo Lilani Candelario, kay Savenaka Volaw ng PG Island. Hopefully you understand. No? Some slides we use, most of the slides we use English. But oftentimes, we talk about Tagalog. But in God's grace, lalo na in this particular time, the Holy Spirit will help us understand the intent of this appointment. The appointment that we have tonight in learning, the appointment we have this morning right there in America, ay isang appointment ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Tayong lahat, appointment natin ito sa Panginoon. Kasi, di ba, sinabi naman ng Bible, kung saan ang isa o dalawa nag-uusap sa kanyang pangalan, si Kristo nasa kalagitnaan. Amen? Say amen. So, shall we bow our heads for prayer? Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang may-ari ng aming buhay. Ang aming Diyos na tagapagligtas. Thank you for sustaining us with your grace. That you allow us, you set our time, you set our lives, so we can be connected with one another in the four corners of this planet Earth. What a joy to know the movement of your redemption, that it's getting global, that the proclamation is now being engaged around the world. Thank you, Lord Jesus Christ, for giving us the prescription, the words that you have spoken, upon which we behold the truth that stands by itself. We thank you, Lord Holy Spirit, for the comfort of knowing that you are going to help us every day, every night, especially this evening, as you are going to help us understand the words of Christ intended, realized in our very own time. Thank you
for answering all our prayers this evening. In Christ's name we pray. Amen. Oh, nandito tayo kapatid, no? Si ating kaibigan, si Sazing Casper, si Mercy King Alberto Biag, naimbag na rabi dyan sa Nueva Vizcaya, kapatid. Naimbag na rabi kay Janice, ang ating bank manager ng dyan sa Isabela, sa Kawayan City, isang magandang syudad yan. No? 12 hours travel from Manila. To Hafiz Bilal, kay Jodeline Avenedo, kay Lee NT. Okay? So purihin natin ang Panginoon, Walter Manentin, kay Domingo Nacario. Ang ating subject ngayon, accordingly sa sulat ng Ellen G. White Estate, Ellen G. White Estate na arrangement. I would like to remind you once again na ang quotations na ini-arrange nila ay may mga original sources. Maliban doon na hindi nilagay nila kung saan kinuha, nilagay lang ang LDE, last the events, page, ganyan. Sa kanila yon. Pero yung mga sources na talagang isinulat nila, ay nilagyan nila. Kung manuscript ba yan, selected messages ba yan. So maraming mga quotations. Sa kanilang point lang ito, kapatid. Pero dapat natin titingnan kasi si Ellen G. White ay gaya rin natin yan, tao. Huwag tayo masyadong panatiko na parang ang treatment natin ng mga statement ay parang equal with the word of the Bible. Di ba? Hindi tayo dapat ganon. No? Ang pagtingin natin para hindi tayo maging fanatic na the statement na mga quotations, maliban doon na she was in vision. Kasi in-specify niya, I saw in a vision. Ganyan yan. Pero yung mga personal commentary niya, dapat natin titingnan din. Paano natin i-treat ito at ma-engage tayo sa mensahe na sinulat. Either in, I was shown in a vision, or commentary lang niya. Okay? So take note na nang sumusulat siya, active, dynamic yung movement of the end. Time of the end. Take note, aktibo yan. Ibig sabihin, hindi lumayo si Ellen G. White. In all her writings, it is always connected to the active movement of the written word. Take note. Written word, kapatid active masyado ang kanyang writings. Tapos yung iba pa na mga in the coming days, yan. May mga statement na yan. Kasi siyempre, alam niya yung movement Basically, alam niya na redemption is a movement. Great controversy. The struggle as a militant church. So, makikita natin. Paano natin titingnan itong Sandilo? Kasi chapter 9 ito. Sandilo. Pinakasikat na word, phrase sa Adventist community. Seventh-day Adventist. Siyempre, yun ang una nating pangalan. Seventh day. Di Saturday yun. So, pag Sunday, talagang directly opposite, no? Iba. So, dito ngayon sa ating kaganapan, marami na mga taon. Marami ng mga circumstances na naisulat at naiproklama. Marami ng mga discussion ay nag-uusap tungkol dito sa tinatawag na Sandilo. In fact, halos lahat ng mga prophetic interpretations, starring palagi ang Sandilo. In fact, yun ang mga premier. Hindi lang premier, pinaka-highlight. Halos lahat ng movement ay kailangan may bearing ang Sandilo. So we always put the Sandilo in the discussion, in the presentation,
in the application of the events going on planet Earth. May mga ginagawa dito ang isang gobyerno, o ito na, papunta na ito dito. May mga ginagawa ang isang grupo, ay ito na, magsandilon na. Pag mga gobyerno ganito na ang gagawin, may mga developmental program sila, may mga nakikita sila na the science of achieving for peace and prosperity, for cooperation, for security. Oh, ito na! Sandilo na! Grabe kasikat talaga ng word na to. Sandilo. Sa Adventist community. Pero dapat nating isipin, ha? Sa Amerika alone, mayroong more than 1,000 na churches na hindi under ng General Conference of the Seventh-day Adventist Church, the leadership of Elder Ted Wilson, more than 1,000 plus. Saturday Sabbath keeper. Maliban doon sa 70 Baptist, marami. Sa Pilipinas, marami ding mga hindi member na ng 70 Adventist, pero Saturday keeper sila. Saturday ba? Sabado. So, paano natin inintindi yung mga grupo, yung mga iglesia na ito, na Sabado din, gaya natin, gaya ninyo? Iba din kaya ang engagement ng great controversy sa mga tao na ito, sa mananampalataya na ito? Kasi it's between only the 70 Adventist and the Sunday-keeping churches around the world. 70 Adventist Church. Paano itong 70 Baptist, 70 Pentecostal, yung may mga 7th day na mga, ang dami, Isipin daw natin ngayong gabi. Ano ang ating redemptive presentation sa kanila? Kaya, sa matagal na, nag-usap na may mga discussion, ito na, national ID na. Mawala na tayo ng karapatan dito. Siyempre, may mga nationalistic din. Iba't ibang mga issue nila. Pero pagpakinggan mo naman ang dynamics at ang science, why the nations of the world has to impose the identification, the national ID, to facilitate the cohesiveness, to facilitate the efficiency of services, to facilitate the community protection from the intruding, from the enemies. Siyempre, hindi naman lumutang yung national ID na yan na walang binasihan. Para yan talaga sa Sandilo, para yan i-persecute na kaming mga Sabadista. Mag-i-declare na ang national ID. So, instead na makadeliver tayo ng mensahe na darating na si Kristo, ma-antagonize na tuloy natin ang iba't ibang mga honest, sincere na mga law makers, mga implementors of the law. Dahil nga sa ating, the way we interpret situations. Ito alam naman natin na may bearing yan. May bearing din yan. Hindi natin pwede na walang bearing yan sa movement of the closing. Pero that's not the way God. The Bible, the spirit of prophecy. Ano yung spirit of prophecy? The testimony of Jesus. So, iano natin, kapatid. Bigyan natin naman ng justice. Yung mga sinasabi ni Kristo, Christ and Christ alone. So, mayroon naman writing si Ellen G. White, intindihin natin din yung mga quotations niya. Intindihin naman natin na gaya din siya natin, tao na na-engross siya sa movement of the great controversy at sa identity natin na bilang Saturday keeper at since
bago pa siya isinilang, panahon pa nila ni Martin Luther, panahon pa ng mga New Testament times na mayroon na talaga yung tinatawag panahon ni Constantine na yung movement ba ng Sunday keeping. At tayo pag wala ang law, talagang culture naman talaga ng iba na ang kanila ay they keep the Sunday as a special, as a day where they have to worship. Kahit walang law yan. Huwag nating lagyan ng law by their conviction and their faith. Talagang nag-worship sila dyan. Kapatid. Tapos ngayon bago, 5G network. 5G network yan ay talagang papunta na yan sa sandilo. Ito mga 5G network, yan ang nag-contribute ng pandemic. So ito pala ngayon nagpaplano ng mga bagay na ito, exempted sila na hindi sila matamaan ng virus. Kasi sila daw ang gumagawa ng virus. Grabe ito. Grabe. Microchips, itong vaccine. Kasi ang vaccine, mga doctors ang nagsasabi. Bakit? Kay doctors ba, hindi rin sila maging conspirituality? Hindi sila maging victim? Pagpakinggan mo nga yung bago ngayon na seasonal lang ang tama naman yun ha. Years that passed na ang ating mga virus ay seasonal because the change of the climate as we enter into this cold season. Pero things have changed. World is getting so worse. Bacteria is getting so wild. Virus are getting so wild. Just like human being getting so wild and immoral. Kaya in the last day, tingnan natin ang ganitong konteksto. Sa hayop, sa tao, sa planet Earth, sa lupa. There are changes that is going on. Kaya mga kapatid, grabe na. Talagang ang gobyerno na mismo. Actually, hindi naman pinansin nila itong mga conspiracy theories. Pero dahil sa social media, gumawa na talaga sila ng paraan para i-advocate na yung truth. Ngayon, marami na nag-away kung magbabakuna ba o hindi. Sipin mo yan, kapatid. At titingnan natin ito ngayon. Actually, kung faithful lang sana tayo sa 1902 na council, bakit mo problemahin yan? Talagang well and protected ka sa healthy lifestyle mo, in your abiding in Christ, ay hindi ka talaga matabla ng ganyang klaseng mga pestilences sa closing ng movement ng planet Earth. Because it is being proclaimed by the Bible. His people will be preserved and protected. It's by faith. Kaya ang grasya ng Panginoon. So paano tayo na ang ating impluensya sa ating mga sinasabi, lalo na nitong sandilo? Dami na sa national sandilo ng mga libro, kung ano pa yung mga sandilo ng mga leaflets. Grabe. Mensahe ba yun? Mensahe ba yan, kapatid? Ang mensahe si Kristo lang. Saan natin mababasa na sinabi ni Kristo ang sandilo? Saan sa bibig niya? Lumabas na mayroon siyang sinasabing ganon. Pero intindihin natin, kasi the world is run by principles and the enemy is going to make us decide. Makikita natin ito, kapatid, yung decision. Kaya kagabi, napag-aralan natin. Na hindi lang sa bagay na yun. Ang saya nating magsigaw ng 10 Commandments, 10 yan, 10 Commandments. Tapos,
Garantiya. Oh, kasi kami 10, kayo 9. Yun ang ating feeling eh. Feeling. Yung fallen Adam ba? Yung nature ng fallen Adam. Kayo, siyam, kami 10. Kasi siyempre, hindi natin alam pala, kala natin 10 tayo, yung pala, baka 3, 4 pa ang ating nalampastangan sa salita, ang 10 Commandments. Can we prove it? Of course. Makikita natin, kapatid. So, babasahin daw natin ito. Ulitin ko ha. Halos lahat ng mga interpretation naka-arrange para i-plaster para papunta ang lahat ng pangyayari sa sandilo. No? Imbis dapat i-arrange natin na makikita nila na ang paa ni Kristo ay gumagalaw sa kanyang pagdating. The movement of Christ coming. So, makikita natin na yung sandilo na yan, consequential resolve. Consequential resolve yan. Hindi naman dapat debatihan yan eh. Kasi kahit wala pang law, talagang marami dyan magpakamatay at handang pumatay sa pananampalataya nila sa kabanalan ng araw ng linggo. Because that's their faith, that's their conviction, that's how the way they believe. Gaya sa atin, function ba? Anong ibig sabihin ng faith? Alam mo, nagsimula lang yan sa language. Pag narinig, yung lengguwahe, paano nang narinig, na-initiate yung kanyang naintindihan sa lingwahe, tapos naging konsepto, naging, ano na ito kapatid, naging faith na, understanding na niya yan. Yun ang process ng ating how faith functions in us. Kasi may naintindihan. Ano yung narinig? Ano yung nakikita? So it becomes the concept ng ating pananaw. So, babasahin natin ito, kapatid, yung mga statement ni Ellen G. White na in-arrange, pero marami ito. Pero tingnan natin yung ini-arrange ng Ellen G. White estate, kapatid. Okay. Chapter 9, Sandilos. Ang pamagat, Satan's Challenge to God's Authority. So, yun ang title. Pero dapat magtanong agad tayo, yan lang ba ang challenge ni Satanas sa God's authority? Sandilo lang? Mag-isip na agad tayo. Kasi mayroong 10 commandments. Mag-isip na agad tayo, kapatid. Ito nga, sa simula pa lang, sa 123 paragraph 1. God denounces Babylon because he made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Paano yung all nations pinainom niya? Kailan kaya matupad yan sa mga Muslim na Friday sila? Paano yan? Sa mga komunista. Yan bang ibig sabihin? Sandilo lang ba? Kung ang ating pananampalataya ay nakapako lamang sa sandilo, na yun ang inumin ng lahat ng bansa. Ay naku kapatid, mag-isip-isip tayo kung kailan matupad yan. Na all nations drink of the wine of the wrath of their fornications. Paano kaya maka-fornicate? Tapos nag-usap tayo kagabi na third angels, health reform. Paano maka-fornicate ang health reform? Paano maka-fornicate ang mensahe, ang health reform? Paano ma-fornicate ang pananampalataya? Mga basic question ba na paano natin ipatayo ang katotohanan? God made the world in 6 days. So ito sinasabi niya. Rested on the 7th day, sanctifying this day. Alam naman natin, setting it apart from all others as holy to himself, to be observed by his people throughout their generations. But the man of sin, exalting himself. This is narrative of Ellen G. White. Siyempre, sa panahon niya, alam naman natin na napaka-aktibo ang Protestantism kasi Age of Enlightenment ito. Reformation time yan. Kaya nga nagsabay lahat ang mga relihiyon kasi siyempre wala ng Dark Ages Age of Enlightenment. Kaya talagang puspusan ang paglaganap
ng Protestantism. Siyempre, normal sa panahon ng ating kapatid na si Ellen G. White at sa kanyang mga kasamahan na they are trying to emphasize the true Sabbath because the other movement of Christ, yung tinatawag na movement, ay mga Sunday sila, Sunday. Basic yan. Na sila ay talagang nakatutok sila sa ganyang mga presentasyon. Take note, Ellen G. White is human as we are. Hindi naman siya, kapatid na anghel. Yeah, now, this power thinking to prove that it was not only equal but above God, change the rest of the rest day, tapos kinano din yan. And the Protestant world has taken this child of the papacy to be regarded as sacred. Ito writings ito ni Ellen G. White, yung child of the papacy, Sunday. Pero magtanong tayo ngayon sa ating mga isip. Kailan lang ba lumutang ang papacy? 457? Kanyang years na 1,260 years. Bakit? Before that, wala bang Sunday keeper? Wala bang nag-keep ng Sunday, kapatid? Na mga tao? Wala bang naniniwala sa Sunday? Wala bang nag-worship sa Sunday? Wala bang nag-worship sa sun? Wala bang nag-worship sa moon? Wala bang nag-worship, kapatid? Because the issue is worship. When we read this kind of statement, intindihin naman natin, kapatid, yung holistic reality. Siyempre, normal yun. Kasi siyempre, yun ang kanilang belief, the papacy. Dahil sila ang governing, ruling group, talagang ni-require nila for efficient practice of what they believe. For efficient practice of what they believe. So, gagawa sila ng mga policy. So, in the Word of God, this is called her fornication. So, in the Word of God, this is called her fornication. So, naka-fornicate ang Protestant. Dahil nga dyan, siyempre, Protestant din ang Seventh-day Adventist. Ay, hindi tayo na-fornicate. Kasi hindi natin sinunod ang Sunday. Kung ganun ang atin, tama naman yun. Pero huwag tayong maghinto dyan. Kasi maraming paraan na ma-fornicate ang ating pananampalataya. Maraming paraan. Hindi lang sa Sunday na ma-fornicate tayo, kapatid. Diba? Dapat nating intindihin yan. Kasi this is just the dynamics of one particular event in a particular time. 1900 ito sinulat ni Ellen G. White. Ito sa 1914. Siyempre, padami ng padami. We have to respect also the enthusiasm of the Protestant world. The Baptists, the Methodists, the Pentecostal, the Latter-day Saints, lahat ng mga nag-exist, Jehovah's Witness, lahat ba na lumulutang na, lumilitaw na mga faith-based movement, we have to understand na yung enthusiasm to share, i-dynamic sa kanila na yun ang worship day nila. Normal sa kanila din na sisikapin din nila na halos na makarating ito at ma-practice ito ng lahat. Halimbawa, kung ikaw ay maging governor, mayor, siyempre gusto mo rin na convicted ka sa Sunday. So, i-implement mo talaga sa mga constituency mo na dapat ganito tayo. Tingnan mo, biniyayaan ako. Kasi at the backdrop of all this great controversy, there is a spiritual power known as Lucifer and Satan na magaling siyang mag-uto. Ganon kasimple lang ang dynamics of life. During the Christian dispensation, the great enemy of man's happiness has made the Sabbath of the fourth commandment an object of special attack. Normal naman yun, kapatid. Normal talaga yun. Kasi opposite siya sa kanilang conviction. Satan says, sinulat na nila, sabi ni Jowa, Satan says, nagtanong ang isang kaibigan, pare,
Bakit? Nakipag-usap ba si Satanas kang Ellen G. White? Paano niya sinabi yan? Sinulat niya sa Prophets and King, Satan says, narinig niya si Satanas, nagsasalita sa kanya. Sabi pa ng Church of Satan, tingnan mo. Nakipag-usap na si Satanas kang Ellen G. White? Basahin mo. Basahin. Satan says, quote, I will work at cross purposes with God. I will empower my followers to set aside God's memorial. Hala, kaibigan pala sila ni Ellen G. White. Kasi sinulat niya. Satan says, si Satanas nagsabi. Kapatid, maupin na tayo ngayon. Paano mo i-explain yan? Kung atakihin nila sa sulat ni Ellen G. White ngayon. I will empower my followers to set aside God's memorial, the seventh-day Sabbath. Thus, I will show the world that the day sanctified and blessed by God has been changed. That day shall not live in the minds of the people. Mabura ito sa mga isip. I will obliterate the memory of it. Grabe. Paano nasulat nila? Bakit? Narinig ni Ellen G. White si Satanas nagsalita? Grabe naman ito. I will place in its stead a day that does not bear the credentials of God. A day that cannot be assigned between God and His people. Grabe, tulungan nyo na daw ako dito. Bakit niya narinig ba ni Sister White yan? Pakisulat nga dyan. Bakit nag-usap ba si Ellen G. White at saka si Satanas? Kasi sabi niya, Satan says, I will work. Hala, ito na ngayon ang ating dapat pag-usapan, kapatid. Pero mahaba pa ito. Kasi, siyempre, itong series na ito natin ay, yung last day events, the headlines today, the news of yesterday. Ang ganda, no? So, makikita natin ngayon, na yung principle, Satan represents the enemy of Christ. Yan. Kay enemy siya ni Kristo, kahit hindi pa marinig natin, yun talaga ang gagawin niya. Kasi sinabi naman sa Bible, the enemy of Christ, si Satanas. So given siya na yun ang movement niya. So dito, intindihin natin na ganito. Kaya nga ang backdrop palagi ng ating decision making sa mga reactions na ating gagawin, kailangan mayroon tayo lagi sa likod natin na huwag natin kalimutan na, great controversy. Sa desisyon ko kaya nga ito, ano kaya ang gawin ni Satanas? Ano kaya ang gusto niya na, palaging itanong mo yan eh. Sa itong negosyo na papasukan ko, makahatid ka ito sa akin sa langit? Ito kayang pag-aaral na gagawin ko, makahatid kaya ito sa akin sa langit? Ito kayang pag-aaral ko, can it lead me to simplicity of life? Or it lead me to become more ambitious for the material things in this world? Kapatid. The Sabbath, the great point at issue. Ito, title niya, The Sabbath, the great point at issue. Sa panahon niya na yung kapatid, 1891 niya, Selected Messages, Volume 3, 392, 1891 niya, sinulat ito. Sinabi niya, in the warfare to be waged in the last days, there will be united in opposition to God's people. Simple yan. Kasi marami sila, so mag-unite sila. All the corrupt powers that have apostatized from allegiance to the law of Jehovah. Bakit sila na-apostatize? Kapatid, kasi may nag-initiate na turo. Anong initiate na mga turo? Siyempre sa panahon para sa mga disciples, the Arianism. May mga iba't ibang mga turo. Bakit? Siyempre may mga tao na mga philosopher din. Galing ang background sa mga kung ano-anong mga pinaniwalaan.
Kaya nga, in this warfare, the Sabbath of the fourth commandment will be the great point at issue. Sinulat niya ito sa 1891. Kasi yun talaga ang issue lahat. Siyempre, nagparami ang mga protestant. Nag-send na mga missionaries sa iba't ibang bansa. Normal yun, na ang Sabbath ay maging issue. Siyempre, day of worship yan eh. That makes the difference. Na tayo rin, para maging totoo tayo, talagang ibulgar talaga natin na kami, ito lang ang totoong Sabbath. The day. Normal yun bilang tao. Kaya nga, in this warfare, the Sabbath of the fourth commandment will be the great point at issue. For in the Sabbath commandment, the great lawgiver identifies himself as the creator of the heavens and the earth. Exactly, that's the truth. So yun ang ating i-proclaim, na we have a God, a creator of the heavens and the earth, that on the 6 days, at on the 7th day, He rested and blessed it. Simple, ganun lang. Kung ang iba ang kanilang paniniwala, you let the word stands by itself. Kung hindi nila susunod yan, kanilang choice yun. Choice nila. Pero wag mo namang, idiin na mga satanas sila. Doon lang sila nakapabor ang kanilang pag-intindi, kapatid. Kaya sa sulat ni Ellen G. White, 1900 na ito, the Christ Collections, verily my Sabbaths you shall keep. Sabbaths yan, plural yan. The Lord says, for it is a sign between me and you throughout your generation. So biblical, Exodus 31:13, that you may know that I am the Lord that doth sanctify you. Some will seek to place obstacles in the way of the Sabbath observance, saying, you do not know what the day is Sabbath, but this seems to understand when Sunday comes and have manifested great zeal, making laws compelling its observance. Dito, ang dynamic ng controversy at the onset of the Reformation movement, simula noon at coming to our time, talagang hindi mawala yung issue ng Sabbath. Kasi yun ang crucial identifying difference. Maliban na sinabi ng Panginoon na that will be a sign between you and me. Maliban na sign natin sa ating spiritual connection sa Panginoon, ang physical manifestation, klarong-klaro din. Kasi pag Sabado, ang simbahan, ang building na yan, may nagsisimba. Pag Linggo, may nagsisimba iba. So, dalawa pala ang araw ng simba. So, yun ang human consciousness, kapatid. Pero dapat nating isipin, mga Hudiyo, numero 1 na Saturday keeper. But they were destroyed by God in the destructions of Jerusalem. Hindi tayo nagtanong bakit dinestroy sila ng Panginoon. Saturday keeper sila. Hindi natin matawaran kung gaano katapat sila sa Sabado. Gumawa pa nga sila ng 1,000, ilang batas yan related to Sabbath observance. Kaya dito natin dapat isip-isipin kung ano ba talaga yung dynamics ng art of war ni Satanas sa ating panahon. Kasi may sinabi si Kristo, yung sandilo talagang pusti na yan na pupuntahan. Hindi na maligaw tayo niyan. Walang ligaw dyan, kapatid, sa issue ng sandilo. Because everybody, it's a fact. Yung dapat mag-itanong tayo, kayo na nagsisermon ng mga sandilo, ano ba ang deception activities ng sandilo na yan? Paano ma-deceive? If possible, even the very elect will be deceived. Ma-deceive ba tayo ng sandilo, mga elect? Mga Pharisees, mga Sadducees, di ba? Mga Hudiyo. Oh, my beloved friends. Some will seek to place obstacles in the way. Ito ang mga statement niya. By the way, kaya nga sabi ni Sister Wina, Sunday comes and have manifested great zeal. Ito ba another statement? Marami ito eh. The Sunday movement in the 1880s. Binigyan pa tayo ng note dyan, 1880s. Tagal na, no?
May sandilo movement talaga kasi sa ayaw natin sa gusto, galaw ito ng pananampalataya. Ano ibig sabihin ng galaw ng pananampalataya? Galaw ito ng mga iba't ibang relihiyon, denominations, who were convicted and who are convicted that Sunday is the Sabbath of the Lord. Bakit? Sisihin ba natin sila? Gawin natin silang satanas? Kasi sila, ang tingin nila sa atin, satanas din tayo. Hindi ganon tayo mag-engage ng mensahe ni Kristo, kapatid. That's not the way to engage the message and the life of Christ. Christ's righteousness, yun ang mensahe natin. Christ, our righteousness, is our message to the world. Grabe yun. Sinabi niyo, we have been looking many years for a Sunday law to be enacted in our land. And now, sabi na, that the movement is right upon us. Of course, yun ang kanilang engagement. Yun ang kanilang na-experience. Bakit? Siyempre, masigasig talaga yung mga Sunday keeper na para ang lahat ay mananampalataya. Talagang pag naging konsihal, naging congressman, naging senator, ay sisikapin talaga nila. Ngayon tayo lang ito, kapatid, ha? Paano kaya kung ikaw ang congressman, ikaw ang senator, ikaw ang mayor, governor, hindi mo kaya hanapan ng paraan na iano mo rin ang Sabado? Gumawa, isang congressman, isang governor, mayor, hindi nga siya magpa-meeting ng ng Sabado. Kahit ang demand ng mga konsihal na, dapat mag-meeting tayo ng Sabado. So, siya, dahil Sabadista, hindi siya mag-meeting. Gagawa siya ng policy niya na walang meeting tayo pag Sabado. Pag Biyernes ng gabi, hindi na ako pwede. Gumawa siya ng policy as mayor, as governor. Kung tayo yun. Kasi convicted ka sa Sabat mo. Ikaw sila rin. Di normal sa kanila magawa ng movement na ganyan. Ganyan ang movement. Oh, my beloved friends. Sinasabi dito, what are our people going to do in the matter? We should especially seek God for grace and power to be given His people now. God lives. And we do not believe that the time has fully come when He would have our liberties restricted. So alam naman natin na ang dynamics ng human nature natin, He that rules will implement His convictions. Natural yan eh. Siya ang nag-rule eh. So ang conviction niya, yan ang implement niya. Tayo, alam natin na hindi tayo dyan sa mga political activities. So wala talaga tayo. I-restrict talaga tayo. Mayroong restrictions na mangyari. Pero bakit natin problemahin ang restrictions na yan? Oh, my beloved friends. The prophet saw 4 angels standing on the 4 corners of the earth, holding the 4 winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, wag muna, nor on the sea, nor on anything. Another angel ascending from the east. Sinulat ni Dwight. Ascending, galing sa east, hindi galing sa langit. Cried to them, umiyak daw, saying, heart not there, wag muna ninyong saktan ang planeta, neither the sea, nor the trees, till we have sealed. Till we have sealed. Sino yung we na yan? Na magsilyo, silyuhan ang mga servants of our God in the foreheads. Sa forehead. Sino kayo? Ang gandang pag-aralan niya. Plural, we. So, ang taga-silyo pala marami. We. Ang ganda nito, kapatid, no? This point out the work we now have. Oh, si Ellen Joy nagsabi. This point out the work we now have to do. Yun ang ating gawin. Which is to cry to God for the angel to hold the forward until missionaries shall be sent to all parts of the world and shall proclaim the warning against disobeying the law of Jehovah. So ano ang law of Jehovah? 10 commandments. Ang 10 yun. Bakit ngayon ang mga Sabadista nangunguna sa mga kapa? Sa mga prosperity gospel? Sa mga scams? Bakit nangunguna sa pag-witness na hindi makikita kung darating ng Panginoon? Yung 9 at 10 commandment.
Grabe. Intindihin natin ito, kapatid. Sunday law advocates do not realize what they are doing. Of course, yun ang statement ni Ellen G. White. Paano natin intindihin? The Sunday law movement is now making its way in darkness. Yun ang kanyang analysis. Kasi hindi naman niya na-envision siya dyan. The leaders are concealing the true issue. Ano kinonceal nila sa issue? Siyempre, for the sake of the good of the community. And many who unite in the movement do not themselves see whether the undercurrent is tending. Yan ang kanyang analysis. They are working in blindness. They do not see that if a Protestant government sacrifices the principles that have made them a free, independent nation, and through legislation brings into the Constitution principles that will propagate papal falsehood. So, ito na sinulat ni Joy, na itong mga protestante tayong Amerika, huwag tayong mag-legislate ng batas sa ating constitution na mag-propagate ng falsehood na ito ay ng papal delusion. They are plunging into the Roman horrors of the Dark Ages. So, yun ang flow of thought ni Sister White, na mayroon siyang historical touches, na yung Roman horrors of the Dark Ages, pag hindi sumunod sa kanila, kailangan nilang pasundon, pag hindi sumunod, kailangan bugbugin. Yan ang mga human dynamism. Siyempre, a planet is inequity. Kung hindi susunod sa gusto niya, ganoon lang kasimple ito, kapatid. There are many, even of those engaged in this movement for Sunday enforcement, who are blinded to the results which will follow these actions. Wow. They do not see that they are striking directly against religious liberty. Hindi nila maramdaman na violate ng religious liberty. There are many who have never understood the claims of the Bible Sabbath and the false foundation upon which the scriptures, upon which the Sunday institution rests. Yun ang evaluation ni Sister White. No, common naman yun. Siyempre, napakarami naman talaga ng mga denominational movements sa panahon ng Age of Enlightenment. Di ba? Yung tinatawag natin ba, Renaissance, 19th century na movement, kapatid. So, meron tayong discussion yan doon sa ibang series natin. Paano inutok ni Satanas ang mga relihiyon. Those who are making an effort to change the Constitution and secure a law enforcing Sunday observance, let them realize what will be the result. So, mayroon ng expectation talaga na magkaroon ng batas ang Constitution ng mundo na i-impose ang Sunday law. Pero titingnan natin kung ano ang mga circumstances that will pave the way for it. Siyempre, hindi natin kalimutan na mayroon tayong religious freedom. The right to believe. Na kahit anong paniwalaan mo, basta hindi ka makagawa ng kasamaan sa kapwa mo, that's your right to believe. Yun the human dignity, ang tawag niyan. So a crisis is just upon us. So kasi siyempre alam ni Sister White, yung great controversy, na mag-battle talaga yung truth and error. Yun talaga siyempre, mag-manifest ang mga faithfulness ng mga tao. Faithful ka ba sa Panginoon o faithful ka sa hindi sa Panginoon? Yan ang principle dyan. So, not to sit in a quietude. Sinasabi dito. Yan. Not to sit in quietude. Huwag tayong hihinto. Huwag tayong manahimik. Doing nothing. So, at the onset of that movement of Blue Sunday, sinasabi ng Blue Sunday, siyempre excited din ang mga Amerikano, ng mga congressman nila, governor na, implement natin ito. Kasi ito naman ang totoo. So, it is our duty to do all in our power to avert the threatened danger. A vast responsibility is devolving upon men and women of prayer throughout the land to petition that God may sweep back this cloud of evil and give a few more years of grace to work for the masters. So, hingi tayo na sana makarating pa tayo kasi in 1888, ilang bansa pa ba ang napadalhan natin ng mga missionaries? Sa Pilipinas, 1900, ilang years after pa ng 1888. No? 19 na tayo, 19? Inuman ko muna ito ng tubig, kapatid. Yan.
Ang sarap ng natural water. So natural, normal grace to work for the Master. Ano pang statement niya dito? 1888, Review and Herald, December 18. Those who are now keeping the commandments of God need to bestir themselves that they may obtain the special help which God alone can give them. So ano yung kailangan natin sa Panginoon? They should work more earnestly to delay as long as possible the threatened calamity. Na 1888 yan. Na abutin niyo para kasi ang apostasy, the consequence of apostasy is national ruin. So, abutin natin lahat, mga congressman, lahat. Ano natin? Sabihan natin na ang katotohanan ni ganito. Ang tawag niyan, zealousness. The zealousness to share para maabutan sila ng kaligtasan. Let not the commandment-keeping people of God be silent at this time, as though we gracefully accepted the separation. 1889 yan, kapatid. This is a form of a challenge ni Sister White. Challenge niya yan, kapatid, na lahat tayo gagawa, kikilos. Di ba? Kikilusin talaga natin na maiproclaim ang katotohanan. Ano yung katotohanan na nangibabaw sa panahon nilang Ellen Joy? 1889. Siyempre, normal yun ang mga lahat ng relihiyon na nagsimula magpakalat ng mga convictions of faith. Na ang kanilang sinasabi din, linggo. Siyempre, mga Sunday keeper sila. Kabahagi ng saan lang silang spiritual mag-meeting? Sa simbahan. Kailan sila mag-meeting? Linggo. Come on, my friend. Yun ang natural na sitwasyon. Graceful accepted the situation. Kailangan natin mag-proclaim. Proclaim the Bible. Proclaim the redemption. Proclaim that God is coming. Na in His coming, the great controversy will try. The enemy will try in his great controversy to distort truth. Yan mo na ang enemy, i-distort niya ang truth. We are not doing the will of God if we sit in quietude, doing nothing to preserve the liberty of God. Fervent, effectual prayer should be ascending to heaven that this calamity may be deferred until we can accomplish the work which has long been neglected. Kasi alam talaga ni Sister White na biblical account, sinabi niya sa revelation ni Kristo sa island, sa Mount of Olive, at saka sa river, na ito yung mangyari sa mundo. Di ba napakalala natin noong nakaraan? Sinabi ni Ellen White na calamities will become worse. Increases is in intensity. Let there be most earnest. Yan. Prayer, and let us work in harmony with our prayers. Dami pa ito. There are many who are at ease, who are as it were asleep. They say, if prophecy has foretold the enforcement of Sunday, of Sabbath, the law will surely be enacted. And having come to this conclusion, they sit down. Ayun, ang mali dito, nag-sit down. Lahat naman tayo, sabihin natin, darating ang Sunday law. Pero huwag tayong uupo. Gaya ng sinasabi, papunta na sila sa bundok. Wala nang mag-sermon sa syudad. Napakamali naman noon. Ang pagpunta sa bundok, hindi ibig sabihin, natapos na ang ating pag-proclaim sa syudad. Mamumuhay ka sa bundok para mag-proclaim ka sa syudad. Para makita ng taga-syudad na ang bundok, yun ang pinakamalapit sa alapaap. That simplicity of life. Kung inuna natin yan, ang ganda na sana. Inunahan na tayo ngayon ng mga mayaman. Kasi ang mga mayaman, they want peace. Doon sila sa mga bundok nagtatayo ng kanilang mga resort, ng kanilang mga abode nila. Kapatid, if prophecy has foretold the enforcement of Sunday of Sabbath, the law will surely. Huwag tayong mag-set down. Comforting themselves with the thought that God will protect His people in the day of trouble. But God will not save us if we make no effort to do the work He has committed to our church. So ano yung effort na to proclaim, kapatid? Wala tayong gagawin. Mayroon. I-proclaim talaga natin ang mensahe
ng Christ our righteousness. What makes our Christ our righteousness on the Sabbath? We keep the Sabbath because we love our Lord Jesus Christ. We keep the Sabbath because we worship Him as our Creator. As faithful watchmen, you should see the sword coming and give the warning that men and women may not pursue a course through ignorance that they would avoid if they knew the truth. Paano natin intindihin yan? Tingnan mo, basahin mo yung original context niyan sa Review and Herald. December 24, 1889. Pag sinabing watchman, ano ang i-proclaim natin? Ano yung apostasy? Ano yung fornication? Ano yung defiling na sinasabi? So dapat conscious tayo sa ating generation. Kasi siyempre, ang sulat ni Diyan, panahon niya lang yan eh. Pero may connection siya sa ating generation. Oppose Sunday law by pen and vote. So mayroon sila dyan. Kasi may movement talaga noon ng Sunday. So, normal yun. Na ang mga tao na nasa gobyerno, mga stakeholders, mga prime movers of society. Ang technical term niyan, the prime movers of society. Yan ang sila dyan. Normal sa kanila yun kasi yun ang kanilang conviction. Kahit kayo, ma-observe yan sa lahat ng mga barangay na may mga convicted ng faith. Magnubina sila dyan, magsakripisyo yan sila. Ganun yan ang act of faith, works of faith. Yung works of faith, bawat tao mayroong ganun. Ano yung faith? Ang faith, kapatid, may faith sila sa iba, may faith tayo sa Panginoon. Ganun lang yan. Ganun lang din yan, kapatid. I do hope that the trumpet will give a certain sound in regards to the Sunday law movement. Ano yung certainty ng sound in regard to the Sunday movement? Paano ito? Marami pang nagsasabi, hindi nila alam na matagal na pala naka-inculturate ang principle ng Sunday, kapatid. Ngayon lang, ang naalam nga lang Lina, yung Laudato Si, kaya ito na daw ang Sunday law, kapatid. Grabe. That's only part. That's only part. Napakatagal na ang inculturation na ginawa ng isang philosophy that all nations were able to drink the wine. Malaala ko nga isang Pentecostal na pastor na Saturday keeper na siya. Sabado na siya. Yung sabi niya, nagguluhan siya. Paano ba yung Sunday law? At bakit sinabi sa Revelation, she made all nations drink of the wine? Kung ang Sunday ang ipainom, paano itong Muslims na billions ito? Paano yun? Kapatid, hindi ganun. May sa MRI, sa Mountain River Island, doon nyo maintindihan yung sinabi ni Kristo, ano yung mga teachings na napainom ang lahat ng bansa. Mayroon talaga. Kasi si Daniel mismo ang nagsulat galing kay Kristo. Bakit si Daniel? Kasi si Daniel his life is basically engaged in the movement of politics and government. Consultant yan ng empire. Political dynamism yan. Yun ang napakaganda kay Daniel. Kaya doon binigay ni Kristo sa River Olay. I think that it would be best if our papers, yan ang mga sinusulat ni G. White niya noon. Tungkol nga sa Sunday na yan. So mayroon na tayong lesson, motive, na talagang yun ang gagawin ng mga enthusiast. Lalo na kung ang mga senator, congressman ay matatamaan sila ng mga calamities. Matatamaan sila ng first plague. Siyempre, ang makahinto lang, hindi na matigil ng medisina, ng science, the science of the world. So, normal sa tao na i-lift up niya ang kanyang mata sa langit, Lord, help me. So, ang paraan lang na para ma-help me is by prayer. So, by prayer, we worship. Kasi hindi na tayo nag-worship. So, i-worship natin. So, tama-sama tayo mag-worship para matigil na itong kalamidad. Ganun ang natural flow of human thought and heart. The greatest strength of human weakness is to come into the power that beyond human.
Yan ang ano ng tao. Doon talaga pupunta tayo, kapatid. Kahit sinong tao. Kaya alam na rin na itong United States will pass as Sunday. Of course, ano yung reality niyan? Kasi United States is the most powerful states in the world. Yan ang Revelation 13. So normal sa kanila kasi yun ang kanilang turo eh. So pag i-implement talaga nila yan ang sinasabi, Protestantism will in this act join hands with power. Basic yun. Kasi siyempre ito ay Sunday, sila ay Sunday. So join hands sila. Mga language lang yan para makita natin yung movement of philosophy, dynamics. Yan ang ibig sabihin dito, kapatid. Protestant will throw their whole influence and strength on the side of the papacy. Lalo na ngayon, na ecumenical na, religious pluralism na. Kaya nga sinachallenge ko kayong lahat na makapanood. Alamin nyo kung ano ang religious pluralism. It's not merely tolerance, but acceptance. Because religious pluralism is a concept of a philosophy that everybody will go to heaven. Yan ang kanilang konsepto. Kaya nga walang judgment sa kanila na mayroong maimpyerno, mayroong malangit. Ang kanila, lahat ay makarating sa langit. Kita mo yan? By a national act of forcing the false Sabbath, they will give life and vigor to the corrupt faith of Rome, reviving her tyranny. So this is just a narrative of a words na sinulat ni Ellen G. White sa nangyari sa kanyang panahon. Yung nangyari sa kanyang panahon, time of the end ito, tandaan niyo palagi ito. Time of the end. Napaloob ito sa ating henerasyon. So, hindi tayo maglayo sa ganito, kapatid. Pero kung tayo naman mag-interpret sa lahat ngayon na papunta na ito na ang Sunday law na implement, hindi yan mensahe, kapatid. Ang mensahe na dapat nating i-proclaim, yung katotohanan na salita ni Kristo na nangyari sa ating henerasyon. Ano yun? Ano yung sinasabi ni Kristo? Alamin nyo, sa mountain, sa river, at sa island. Kasi doon lang si Kristo nagsalita sa bibig niya tungkol sa ating henerasyon. Kaya nga, ang 70 Adventists, mayroon tayong pang-28 na doktrina. Ano yung pang-28? Growing in grace. Growing in Christ. So, ibig sabihin, alam ng langit na kailangan tayong lumago. Kailangan tayong magkaroon ng experience of growing in the knowledge. Yun ang sinabi ni Pedro. Growing in the knowledge, but grow in grace in the knowledge. Kung ang ating damdamin, wala tayong space para lumago sa kaalaman na sinabi ni Kristo na mangyari sa ating henerasyon. Therefore, na-manifest natin ang the highest form of Laodicean spirit. Ano yun? Thinking to be rich, that in need of nothing. That's the antithesis of having heart to grow in grace. So, yung prophecy ng beast, leopard, talagang mayroon yan. Mababasa nyo yan sa ating previous na series. Yung Revelation 13 na sinasabi ni Sister White. Kaya nga, ang Radical Reconnections ay walang bagong turo ito. Talagang turo lang para ilago ang ating kaalaman. Yung ating 27 na naging 28, at dito, inihatid tayo ngayon na Bibliya na lang, the Bible and the Bible alone. The truth stands by itself. Self-evident. Pag sinabing self-evident, hanapin nyo. Sikapin nyo na makita nyo yung Biblia sa pangyayari sa mundo ngayon. Dapat yan ang punto dyan No? Ito, Great Controversy 578, 1911 ito. O to 1888, revise ito 1911. Ang original na Great Controversy, 1888, natapos ni Sister White. Political corruption is destroying love of justice and regard for truth. And even in free America, rulers, legislators, in order to secure public favor, will yield to the popular demand for a law enforcing Sunday observance. Of course, yan ang dynamics talaga. Majority rules. Tandaan niyo palagi yan. Talaga magsama-sama. Popular. What makes it popular? When many. Yan. Pag word na popular, ibig sabihin marami. Sikat. Ibig sabihin popular. Common sense. Common sense will dictate us that the popular religious denomination yung nag-skip ng Sunday.
Arguments used by Sunday law. Ano ang arguments nila, kapatid? Ito ang kanilang mga advocacy. Satan puts his interpretation upon us. Satanas na. Di ba sinabi natin noon na mayroong narrative din si Satanas? And this thing, yun, as he would have them, para ito rin ang isipin ng marami, that the calamities which fill the land are a result of Sunday breaking. Isipin mo yan. Although sinabi ni Kristo sa island of Patmos, sinabi din ni Kristo sa Mount of Olive, and there shall be famines, pestilences in diverse places. Calamities yan. Pero yung sinabi ni Kristo na calamities, ang kaganapan ay dahil sa nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. Pero itong calamities, dahil di naintindihan ang salita ni Kristo, i-ano nila ito, ibintang ito sa mga Saturday keeping people. Mga Saturday keeping people na hindi nag-compromise. Talagang tumayo sila. Walang defiling sila. Hindi sila naka-integrate, hindi din sila na-assimilate. Kasi dalawang klaseng mga anak ng Diyos. Yung foolish virgins at ang wise virgins. Ang tawag doon, faithful servants and unfaithful servant. Mga servants din sila. Siyempre, mga active sa medical mission. Active yan sila sa mga missionaries. Yung mga unfaithful servants. Yung word na servants, they are really serving the movement of religiosity. Movement ng religiosity yan eh. Nag-ano talaga yan. So, ang kanilang advocacy ng Sunday, thinking to appease the wrath of God, these influential men make laws enforcing Sunday. By the way, itong statement na to, pag-isip-isipan natin, no? Bakit kaya ang major calamity Sabado mangyari? Dahil nga may mga Sabadista nga. Yan ang Sabado niya, paalaala sa atin na itong mga Sabadista, kailangan talagang patayin. Kaya ba, sinalanta na tayo ng mga lindol, bagyo. Kadalasan, Sabado. Kasi ang Panginoon ay hindi talaga sumunod sa dapat sundin, na dapat linggo tayo magsamba. Ang ganda. Grabe, no? Gandang analysis yan ganun eh. Thinking to appease the wrath of God, these influential men make laws enforcing Sunday. Yun ang basis, kapatid. Itong calamities. Kasi sa calamities na mangyari sa planet Earth, normal ba? Normal for a sentient being, anthropo, na ang ating isipin ay may dahilan. Di ba? Naghahanap ng dahilan ang tao. Naghanap ng dahilan. Hindi kami, kundi kayo. Majority sila, popular sila. So normal talaga na doon nila ibintang sa mga natitirang na hindi nakisama, naki-assimilate sa kanila. So yung iba na naka-assimilate sa kanila, yun ang gawin nilang basis. O ito nga, kasama namin dito sa picture. O, kasama namin sa picture. O, sa ecumenical prayer, kasama namin sila. Kayo ang hindi kasama. O, kayo talaga. Pero parihas kayo, ha? Ganon yung defiling na issue at fornication. Hindi sila mag-accuse na wala silang substantial evidence. My beloved friends. Actually, they are just gathering substantial manifestations of physical evidence. Ano yung mga physical evidence na nangyari ngayon sa kanila? Marami. Kung totoo kayo na totoong relihiyon nyo, bakit marami kayong away sa simbahan nyo dito sa korte ng trial court number? Marami silang ano dyan. Marami silang mga basis, evidence yan, kapatid. So, sinabi, this very class put forth the claim that the past spreading corruption is largely attributable to the desecration of the so-called Christian Sabbath, and that the enforcement of Sunday observance would greatly improve the morals of society. Siyempre, God yan eh. Morality is God. So, pag nagsimba tayo sa Panginoon, sa araw na sama-sama tayo, sa araw na sama-sama tayo. Yun ang konsepto dyan. Yung philosophy dyan, sa araw na sama-sama tayo. Bakit? Kasi sila, may Saturday keeping din sila ngayon.
This claim is especially urged in America, where the doctrine of the true Sabbath has been most widely preached. Kaya, kapatid, puntahan talaga natin ang Bible, ang words ni Jesus. Ito, mga language lang ito ni Sister White na kanyang analysis, evaluation niya. Protestantism shall give the hand of fellowship to the Roman power. So, paano natin ito makikita? Anong philosophy, anong program, anong project na nagkaroon ng fellowship and the whole world today? So ano ang globalization? Ano yung religious pluralism? Ano yung ecumenism? Ano yun? Bahagi ba ito ng sinasabi ng East Day Bible Commentary, Volume 7, page 910, written in 1886? Ito ba nga, dapat makita natin ito. Then there will be a law against the Sabbath of God's creation, and then it is that God will do His strange work in the earth. Ito rin panahon ng Panginoon. Will rescue, will keep us, kapatid. How the Roman Church can clear herself from the church of idolatry we cannot see. And this is the religion which Protestants are beginning to look upon with so much favor, and which will eventually be united with Protestantism. 1886 ito sinulat, kapatid. And which will eventually be united with. This union will not, however, be affected by a change in Catholicism. Hindi sila magbago. For Rome never changes. She claims it is Protestantism that will change. The adoption of liberal ideas on its part. Ito na, liberal ideas. Liberation theology na ito ang pinag-usapan. So, papasok na ito ngayon ang liberation theology. The adoption of liberal ideas. So, tayo ngayon na nanonood, tingnan natin kung ano yung liberal ideas. On its part, will bring it where it can clasp the hand of Catholicism. Kaya hindi talaga pwedeng, hindi natin maintindihan yung sinabi ni Kristo sa River Olay. Ano sinabi niya? And through His policy. Ano yung policy niya? The liberality. And through His policy, He shall cause craft to prosper in His hand. So, the little horn will really prosper. Hindi siya magbago. He will prosper. So that the rest of the nations, will just go with Him. Will just go with her. So, yun ang explanation. Kung gusto natin ng detalye, maintindihan ito, panoorin nyo sa YouTube. Yung Christ Closing Prescription. Si Kristo talaga ang nagsalita sa bibig niya. Siya bumaba sa langit. Hindi pa siya nag-isinilang kay Maria. Hindi pa. Christ pa siya. Pinuntahan si Daniel at sinabihan na ganito ang mangyari sa last generation, sa 2020. Mayroon pala yun. Ganito ang mangyari sa 1965. Daniel, ganito ang mangyari sa 1970. Ganito ang mangyari sa 1980. Ganito ang mangyari sa 1990. Ha? Nandiyan sa Bible pala yung mga panahon na yan? Of course! Kasi ang subject ng Bible, tayo ngayon. We are the subject. Tayo ang pinag-usapan ng Bibliya. Tapos na pinag-usapan ang mga disciples. Tayo ngayon ang pinag-usapan nito. We are the center of the discussions of the Word of God. That's the good news. Yun ang good news na pwede nating i-proclaim sa mundo. That we are the subject. Yeah, mabigat itong liberal ideas na yan. Kasi yun ang nag-create. The professed Protestants. Ito na. Lapit na ako matapos. Yan, malapit na pala. The professed Protestant world will form a confederacy with the man of sin, and the church and the world will be in corrupt harmony. So, mayroon na palang statement si Ellen G. White na gano'n. Confederacy. Ano ang synonym ng confederacy? So, kung gusto mo mag-implement ka ng confederacy, anong principle na pwede mong i-implement to achieve confederacy? Simple lang. Integration and assimilation. Kaya integrative ang program para ma-assimilate tayo. Ano yung mga program? Let's join together.
Sama-sama tayo mag-feeding program. Sama-sama tayo sa singing. Sama-sama tayo. Lahat ng sama-sama. Sama-sama. Para pagandahin natin ang planet Earth. Sama-sama tayo na itigil na ang mga kalamidad. Sama-sama tayo. Iprotestahan natin na hindi tayo magpabakuna. Sama-sama tayo na mapigil na, ma-proclaim natin na itong mga pandemic na ginagawa ng mga secret society. Isipin mo yan. Tapos sa paraan ng Facebook at mga ano. Oh, my beloved friends. That's not what the Bible is telling us. Romanism in the old world and apostate in the new will pursue a similar course toward those who honor all the divine presence. Isipin mo, institutions of the papacy ang pinag-usapan dito, kapatid. Mga institutions ba? Ibig institution, sabat lang ba yung institutions? Decrees. Basahin nyo yan, lahat ng quotations niyan. The decrees, ito, when the leading churches of the United States, uniting upon such points of doctrine, are held by them in common, shall influence the state to enforce their decrees. Ano yung decrees? Plural yan. Expert nga tayo sa Saturday o Sabbath na decree, pero ang ginamit dito, decrease. And to sustain their institutions. Isipin mo, plural yan, institutions. Tapos ilimit lang natin ang ating understanding, ang ating mensahe sa sandilo na yan. Na-deceive tayo ni Satanas, kapatid. Kaya nga, mayroon tayong presentation yan. One, the first outstanding deceptions of the enemy, where he is successful, is sandilo and persecution. Grabe. Yan ang dahilan na 95% in the church book ay hindi talaga. Sinabi ni Ellen G. White yan Hindi pa handa na iwanan ang planet Earth na sasalubong sa Panginoon. Paano ka makahanda ng mensahe natin hindi tama? And to sustain their institutions, then Protestant America will have formed an image of the Roman hierarchy, and the inflictions of the civil penalties upon dissenters will inevitably result. Grabe. Plural form. Kaya nga ang 10 Commandments, 10, hindi 1 commandment yan. The enemy will destroy us in a deception, my friend. So, na-deceive na tayo. Sa 10 pa lang ang ating isa. The enforcement of Sunday keeping on the part of Protestant churches is an enforcement of the worship of the papacy, according to last day events. Common sense naman yun. Siyempre, alam naman natin ang historical facts niya na Constantine changed it. Pero pag i-argue ka naman nila, anong change? Yung Bible nagsabi lang, he think to change times and laws. Iniisip lang, pero hindi naman ginawa nila na binago. Ang galing. In the very act of enforcing religious duty, by secular power, the churches would themselves form an image to the beast. So nag-form ng image to the beast. Bakit nag-form siya? Kapatid. Kasi ginawa mo, sumunod ka. Yun lang ba ang paraan para makakreate tayo ng image to the beast? Yan lang ba, kapatid? Paano natin i-apply yung defiling? Kasi ang ending ng story of redemption, hindi tayo mapabilang sa 144,000 na living saints. Ang hindi mapabilang kasi they were defiled with women. Ano pa sa kanila? They were defiled with women. And drink the wine of the wrath of the fornication. Fornication lang at defiling. Saan mo ma-apply dito yung defiling? Kapatid, ano yung image to the beast na na-form natin, na na-defile natin ang ating pananampalataya kay Kristo? Na-defile natin ang ating relasyon kay Kristo. Is Kappa membership defiles our faith? Of course, 110%. You defile Christ. Ano pa? Marami, kapatid, Marami. So, dapat maintindihan natin na hindi nakasalalay sa isang turo lang.
Kasi hindi naman ma-deceive ang tao, ang Sabadista, sa Sunday, kapatid. Bakit ma-deceive pa ba tayo sa Sunday? Established truth yan. So, paano tayo i-deceive ni Satanas na ma-defile tayo at hindi tayo makarating? Hindi tayo makasalubong sa alapaap. Kasi walang makasalubong doon eh. Siyempre, all will die na hindi handa sa pagsalubong. So, paano i-realize yung deception? Dito daw. Oh, my beloved friends. When Protestantism shall stretch your hand across the court to grasp the hand of Roman power. Paano na-realize ito, kapatid? Na-stretch nila ang kanilang kamay, i-grasp nila ang Roman power. Panoorin nyo, kapatid. Because the Bible will guarantee you that when you watch that series of Christ's closing prescription, heartily and sincerely, kahit sinong tao ngayon, from elementary to the old one, pag binasa mo yan, pagpapanood mo yan, it will change the view of your entire life. Hindi ka na ma-deceive. Hindi ka talaga ma-deceive ni Satanas. Kasi ang papel lang ng movement niyan is deception. Walang distraction kung walang deception, kapatid. So mag-isip-isip tayo, paano ba ang gumagalaw ang deception sa Sabado? Pilitin ka, mag-overtime ka sa araw ng Sabat. Saan ang deception dyan? Kapatid, para ma-defile ka. Saan yung deception? Kaya grabe, no? And under the influence of threefold union of countries shall repudiate every principle as a Protestant and Republican government. Republican government, and shall make provision for the propagation of papal falsehood and delusions. Ito na ngayon, no? Republican. Saka Ellen G. White, Republican government. Ngayon, Democrats ang nanalo. Diba? Pero ano ba na ang principle of fulfillment? Kasi pag nakabase ka lang sa ganito, kapatid, na hindi mo intindihin ng malalim yung mga statement. Kasi si Ellen G. White, she was writing and engaged in the movement of her time. Kung ano ang movement sa kanyang generation. Pero hindi nawala doon yung pinakasentro na mensahe ng Great Controversy. That the enemy, Satan, is active to deceive us. That the enemy is influencing the minds of the generations na mapopularize yung kanyang mga turo. Kasi Great Controversy nga ang title. What makes Great Controversy great? Because the enemy is transformed as an angel of light. The enemy, sabi ni Isaiah, I will be like the Most High. Sipin mo, gagayahin niya. Lahat ng kilos, kaya nga religious at spiritual ang galaw ni Satanas ngayon. For your benefit. So Rome will regain her lost supremacy. So matagal na yan. That's an established fact today. As we approach the last crisis, it is of, sinasabi dito, kapatid, it is a vital moment that harmony and unity exist among Lord's instrumentalities. The world is filled with storm and war and variance. Yet under one head, sinasabi, the papal power, the people will unite to oppose God in the person of His witnesses. So in-expect pala tayo na mag-witness. This union is cemented by the great apostate. So ang tanong natin sa statement ng 1902, ano yung union na principle? Ano yung synonym ng union? Pag sinabing union, unity. Ano yung unity movement ng planet Earth? Sa field ng environment, sa field ng morality, sa field ng religion, sa field ng spirituality. Napakasarap pag nakikita natin, kapatid, ang salita ng Panginoon sa mount, sa river, at island. 1902 ito. From 1902, at tumakbo na ang Great Controversy na yan. Kung ano-ano na ang ginawa ng kaaway at ang reactions, responses ng mga tao, kasama na tayo
the humanity, kapatid. How humanity behaves, how humanity acted on Cone's spirituality. Bakit ngayon nagkaroon ng pagkakaisa ang mga tao? Totoo ba magkaroon ng isang reliyon? Kasi one world government? Totoo ba yun? Nasa Bible ba yun? One world government? Kapatid, or there will be only the principle for the common good. Respect for human dignity. Respect for human rights. Paano magkaroon ng union, kapatid, ang buong sanlibutan? Ano yung doktrina na magkakaisa ang buong sanlibutan? What a joy to behold. The proclamation of Christ at the river Olay, at the Mount of Olive and the island of Patmos. Huling prescription niya para malinaw sa atin yung lahat ng galaw ng planet Earth ngayon. Bakit may K-12 sa education? Bakit ganito ang galaw ng political dynamism sa United States of America? Bakit ganito ang program ng European government? Bakit ganito ang mga programa ng lahat ng bansa ng buong mundo ngayon? Bakit mayroong PPP ang lahat ng gobyerno sa buong mundo? Ano yung PPP? PPP Australia, PPP Japan, PPP Saudi Arabia, PPP China, PPP America, PPP Philippines. Anong ibig sabihin ng PPP? You go into society, we go into an understanding of science, private, public, partnership. Anong relasyon yan sa union? Ano yung principle? Hindi ito mga kapatid, Hindi ito movement ng mga darkness, kapatid. It is a movement that bears light. Kasi si Satanas, angel of light, kapatid. Kaya si John the Revelator, sinabi niya sa Revelation, when I saw the woman drunk in the blood of the saints and with the blood of the martyrs. Anong ininom niya? Yung prinsipyo ng mga martyrs. Yung prinsipyo ng mga Adventist. Ininom niya yan. Anong prinsipyo ng Adventist? Sabat, Saturday. So may Sabado na ngayon sila lahat. Ininom. So kung ganun man ang dynamics ng ating generation, sinabi ni John the Revelator, and I marvel and I admired after the beast. Titingnan natin bukas ng gabi kung paano natin ma-admire. At titingnan natin kung bakit ba ganito ang ating naitanim na mensahe, sandilo. Hindi na makita tuloy si Kristo. Let the truth as it is in Christ be proclaimed. Let His grace, ang grasya, ang mangingibabaw para maramdaman ng isang kaluluwa na may Panginoon na puno ng awa na by His grace, we will be saved. Just believe in Him, the one that crucified, died, and resurrected is our salvation. That the movement of time is getting to be consummated. Ibig sabihin, may time ang redemption narrative. Huwag na tayo mag-isip na tatagal pa because we've been in this world for the past 160 years. From 1844 or 1863. So we then have to appreciate the value of Christ's closing prescription. Shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, thank you for giving us time to understand the movement of your redemption. Thank you for allowing us to view the engagement of Sister Ellen G. White in the true essence of the great controversy, where the issue of the age of enlightenment, the issue of her time, is so paramount that the rest of the denominations are spreading what they believe and establishing
The day of worship, which is Sunday. What a challenge of that generation about that Sabbath. What a challenge for us today when the enemy transformed as an angel of light and promoted Saturday also as their worship day. What a critical time for the Adventists to understand how the great controversy is being run by the enemy. But thank you for Christ to deliver the message at the mount, at the river, the island. That when Christ described by his own words from his lips, the certainty of the trumpet when Christ said, he shall destroy. The enemy will destroy us wonderfully. He will show great signs and wonders, the enemy of Christ. So thank you for this so advanced information that what we are seeing right now, tonight and morning in America, are the wonderful workings of the enemy. Please, Lord, have mercy on all of us. Lord Holy Spirit, give us dreams and visions so we will understand the true words, the true meaning, the true dynamics of the great controversy. And we will be seeing that Christ and Christ alone is our salvation. Thank you for helping us, for providing us all the avenues of our redemption. In Christ's name we pray. Amen. Sa pangalan ng ating Panginoong Kristo, na hinimok ang lahat ngayon na makiisa, the gathering movement of the proclamation of power of His grace, so we can be radically reconnected to His Word, so we can sing the right stanza of this music, the song that Christ is coming even at the door. Don't forget to pray for your friends. Share this one. You can do the watch party, but write a letter to your friends. It's time for us to go and view to the YouTube or to the Facebook. Take all these privileges because time is very short. See you tomorrow evening on a Friday. God bless us, and we love you in the name of Jesus Christ. Oh, the marketplace is empty. No more traffics in the streets. All the bitter stools are silent. No more time to harvest wheat. Busy housewives cease their labors. In the courtroom, no debate. Work on earth is all suspended as their king comes through the gates. The king is coming, the king is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The king is coming, the king